tapos kung ano yung start odometer ko ulit, which is kung ano yung start odometer ko ulit, isinusulat ko rito, which is 814,425. So ang galon na ipalagay natin dito guys is 178.162. So 178.162, yun yung galon na pa-diesel natin. So ikwenta natin ngayon dito. So i-divide natin ito kung gaano talaga. Dito natin malalaman kung ilang miles per gallon ang ating natatakbo. Malalaman mo kung ilang kilometer ang matatakbo ng 1 liter na diesel mo. Kaysa inuulit ko, itong i-share kong ito sa inyo is computation lang ng fuel consumption ng equipment o truck ko, since owner operator ako ngayon. Gusto ko lang bigyan ng lahat ng slightly idea sa expenses, lalo na sa diesel. Guys, ayan, nandito na tayo ngayon sa Gerald, Texas. Nakatravel tayo ng mahigit 1,000 miles mula dun sa huli nating pagpapadisilan o pinagpadisilan. Ngayon, itong upcoming na pagpapadisilan ko rito, magpultang ulit tayo. Ayan o, nakikita natin. In 1 3/4 miles, take exit 274 on the right toward County Road 312. Okay, ayan, nakikita natin yung diesel natin ngayon guys. Ayan o, nasa ano na, malapit na tayo ma-empty. Hindi pa naman umilaw pero magpapadiesel na ulit tayo. At ang truck ko, tumatakbo siya ng 7.3 miles per gallon. Magpupultang tayo rito. Take exit 274 on the right toward County Road 312. Ayan. Turn left on County Road 312, then take the first left. Okay. Dito talaga natin ngayon malalaman kung ilan ang may pakarga natin ngayon sa truck natin. Oops, may warning na pa pati warning, 30 minutes break of time remaining. Kailangan kong mag-break ng 30 minutes para bigyan niya ulit ako ng another 3 hours. Yun. Turn left at the stop sign, then take the first left. Makapag-drive tayo guys ng dire-diretso 7 hours na naman. Turn left at the stop sign. Truck entry exit, welcome. Doon sa kabila.
first left. Turn left, then take the first right. Alright guys, pa-diesel tayo rito. After diesel, mamaliligo ko. Lagay ko ang sarili ko ng fuel. Full tank. Fuel on duty, full tank. Save. Tara. Okay, so 178.168 gallon plus or equivalent na ng USD 641.21. DEF 7.621 gallon, 32.76 USD. Alright guys, nakuha ko na yung ating resibo at nakapaglabas na rin ako ng $200 USD para dun sa lumpers ko dun sa dideliveran ko, kasi require nila ang lumpers fee doon. Ito lang muna. Ayan. Ito gusto kong i-share sa inyo, no? A chance of showers in the morning. Uulitin ko bago sana mag-comment yung mga ibang mga kaibigan natin dyan. Ito, isinishare ko lang yung fuel consumption ng truck ko. Hindi ako nagkukumpara, no guys. Gusto ko lang i-share sa inyo yung fuel expenses ng truck ko sa tinakbo natin mula Canada, which is sa aming yard, from yard namin mula dito sa pinikapang ko sa Nipawa, from there tapos nag-drive ako at nagpa-diesel tayo. Nakita nyo naman doon sa North Dakota
andito na tayo ngayon sa Flying J, which is nandito tayo sa Jarrell, Texas. Ang state na dinaanan ko, i-check natin dito sa aking para mas accurate yung sasabihin ko sa inyo. Ang state na dinaanan ko guys, mula sa Grand Forks, North Dakota, kung saan tayo nagpa-diesel. So Grand Forks, North Dakota. Andito tayo ngayon sa Jarrell, Texas. Malalaman natin dito kung ilang state yung dinaanan natin. So makikita natin guys, so North Dakota, tapos South Dakota, tapos dumaan tayo ng part ng Iowa. Mayroon kasing portion yung dinaanan natin sa Iowa. Sa mga nakasunod sa previous video vlog natin, yan nga yung previous vlog natin na 5 bukas na timbangan yung nadaanan ko hanggang dito. And then Kansas, ayan, at Oklahoma, and then dito sa Texas. Nandito na tayo ngayon sa Texas. Ayan. So, yung listahan natin nung nakaraan, gusto ko lang i-share sa inyo, no? Nakalista rito yung fuel natin nung nakaraan sa North Dakota. So, ilalagay ko ulit dito guys kung ano yung end odometer ko. Ngayon, nagpa-diesel ako kung ilan yung miles na tinakbo natin. Okay, so ayan, end odometer natin kung ano yung cam reading natin ngayon. 814,425 equals kilometer to guys ha. Ngayon i-compute natin ngayon ito sa sa aking calculator. So 814,425 minus 812,284 kilometer equals tumakbo tayo ng 2,141 equals 2,141. Ito i-divide natin ngayon ito guys ng i-divide natin ng 1.61. Ito yung miles ito. Ito yung kilometer, itong mas marami. So ito yung ilalagyan natin ng equals diyan, divide 1.61 equals, so bali 1,329.81 miles ang natakbo natin. Kung kikwintahin natin dito kung ilang galon yung naipagalon na naipa-diesel natin dito mismo sa truck stop na to. So magpapanibagong ulit akong sulat dito, which is ang petsa ngayon is 18 na. Kasi bali dalawang araw na tayo nagta-travel. So fuel, ilagay ko yung fuel dito, which is andito ako sa Jarrell, Texas. Tapos ilalagay ko yung note ko dyan, nakalagay yung note ko na ganyan. Okay, tapos yung gallon dito sa baba, convert ko sa LT yan mamaya. Tapos kung ano yung start odometer ko ulit, which is kung ano yung start odometer ko ulit, isinusulat ko rito, which is 814,425. So ang gallon na ipalagay natin dito guys is 178.162. So 178.162. Yun yung gallon na naipa-diesel natin. So ikwenta natin ngayon dito. So i-divide natin ito kung gaano talaga. Dito natin malalaman kung ilang miles per gallon ang ating natatakbo. Ito ano lang to guys parang estimation, pero at least it will give you
idea kung ilan talaga yung consumption ng ating ano, divided wide 178.162 consumption ng ating unit or truck or equipment or power. So 1,329.81 divided by yung nakarga natin na galon nandyan at ito, so 178.162 equals, so bali 7.4, tumatakbo ko ng 7.46 miles per gallon yung average ng tinakbo ng truck natin. Ayan, at makikita nyo dito sa taas na to kung magkano yung presyo sa USD. Nakita natin dito guys, sana makita natin 641.21 USD. Ayan, tapos nagkarga rin ako ng DF kaganita, nakita nyo naman, which is 32.27 USD. So 641 USD yan. Iko-convert mo ngayon yan sa ano, 641.21 multiply ng Canadian dollar. So ang palitan ngayon is 1.42 kung hindi ako nagkakamali. So total ng Canadian dollar is 910.51 Canadian dollar. Iba pa itong DF ko kasi yung DF ko 32.76 ano yan, yung US dyan. I-add ko pa yan itong ano, itong 32.76. So kung sabihin natin kulang-kulang $1,000 yung ikarga natin, no? Plus yung nung nakaraan na ano, hindi ko pa nakukompute yung dito sa North Dakota kung ilan yon. So bale 9,910, isulat ko rito, 910.51 ang napadiesel natin dito. Yung ipinadiesel ko nung nakaraan na mayroon akong ano rin dito, nandito rin yung ano natin na nandito yung aking magkano yung USD yon. USD rin yun kasi nasa US tayo. So magkano bali yon? So 744.89. Oh, andito guys, sana makita natin. So 700.4489. So i-add natin yan, alisin muna natin lahat. So 744.89 i-plus na natin itong DF kasi naglagay din ako ng DF dito, 62.56 USD lahat ito guys plus yung isang resibo natin. At ayan, yung isang resibo natin which is plus 641.21 USD plus yung DF na 32.76 equals 1,481.42 USD. I-multiply natin ngayon sa conversion ng Canadian times 1. Tignan natin sa ano para makita natin yung accurate na palitan ng ano ng USD. Okay, so ito. Magkano palitan ng USD ngayon? 1.45 pa lang isang USD sa Canada. So time is 1.45. Ayan guys, 2,148 Canadian dollar yung nagastos ko sa diesel na to mula dito. Ito hanggang dito pa lang ito sinasabi ko sa lahat. Ibuksan natin ang ating ang ating truck at titignan ko yung GPS. Meron pa kasi akong ayan. So meron pa tayong tatakbuhin guys mula dito sa pinagpadisilan natin na 362 miles hanggang dun sa deliveran natin sa Hidalgo, Texas, which is katabi ng ngayon ng mismong 62. Meron tayong 362 miles dito based sa aking Google Map. Kasi yan naman talaga sinusunod ko, 362 miles yan guys So 362
62 miles yun kulang pa natatakbuhin natin mula dito hanggang doon sa dideliveran natin, plus itong pinagpadisilan ko, yung kwintahan natin, yung start odometer at saka end odometer ko, which is nakita natin is 1,329.81. ito yung kwinikwinta natin kaganina, so i-add natin ngayon yan plus 1,329.81 equals, so bali 1,691.81 yung mula doon sa pinagpadesilan natin dito sa North Dakota, mula dito sa Jarrell hanggang doon sa pagdideliveran ko. Meron pang total 1,691 miles na tatakbuhin natin, at hindi ko pa na-i-add yung tinakbo ko mula doon sa company kung saan sa pagkuha ko ng truck, no? Tapos doon sa nag-pick up ako. So kung i-add ko yun guys is another 122 miles yun. 122 miles plus yung mula doon sa pinag-pick upan ko hanggang doon sa North Dakota kung saan ako nagpa-diesel. Ito nandito sa listahan natin is another, para mas accurate, mas sigurado, i-google natin. So from Nipawa dito i-search ko. Grand Forks, North Dakota is 249 miles plus doon sa Nipawa hanggang doon sa company 122 miles plus 1,329 plus yung 362 mula rito hanggang doon. So bali pumapatak ako, itong labas na to, itong biyahe na to, pumapatak tayo guys ng 2,062 miles. Ayan, so 2,062.81 miles yung tinakbo natin. Tapos ang konsumo ko sa diesel, no, is yung computation natin kaganina na nasa 2,000 Canadian dollar mahigit. Wow! Yung mga ibang mga truck, mas maganda pa, lalo na yung mga bago ngayon guys, mas maganda pa yung takbo nila, maintenance nila. Excuse me. Ang truck ko, tumatakbo siya ng, ito, nakita natin, 7.4 miles per gallon. Hindi nagkakalayo dito guys sa, dito sa truck ko. Tingnan natin. So, ang miles per gallon dito sa truck ko is 7.3. Hindi sila nagkakalayo sa computation dito sa notebook natin. Kaya naman, kung gusto mong magkaroon ng idea na magkano ang nakukonsumo ng diesel mo sa isang takbo mo, dito mo talaga makikita yon sa lista mo, dun sa pagpapadiesel mo, dun sa una at saka ngayon. Tapos i-minus mo yung kilometer, i-convert mo ngayon yon sa miles. Kung gusto mo ng miles, pwede mo rin i-convert sa liter kung gusto mo ng liter, and then malalaman mo kung ilang kilometer ang matatakbo ng isang liter na diesel mo. Ganon din, malalaman mo kung ilang milyahe ang matatakbo ng isang galon mo. Nasa choice mo lang kung anong gusto mong gamitin, miles or kilometer. Kaysa, inuulit ko, itong i-share kong ito sa inyo is computation lang ng fuel consumption ng equipment o truck ko. Since owner operator ako ngayon, gusto ko lang bigyan ng lahat ng slightly idea sa expenses, lalo na sa diesel,
sa pagpapagasolina natin kapag owner operator ka. Maraming nagtatanong sa akin kung magkano daw o ilan daw ang nagiging konsumo ng truck ko since owner operator nga tayo. So tatanungin yung mga gustong mag owner operator ang mga ganung bagay. Kaya gumawa ako ng video ito at sana makatulong. At sa mga viewers natin, sana wag nyong isipin na nag-compare ako. Ito is slightly idea lang kung ano yung consumption ng isang truck o isang unit ng isang owner operator na kagaya natin. I mean, owner operator na kagaya natin. Alright you guys, ayan, sana nabigyan ko kayo ng slightly idea sa consumption ng truck ko bilang owner operator. Kasi lahat yan expenses ng nagmamay-ari ng truck. Usually wala namang pinagkaiba yan sa may-ari ng company guys eh. Let's sabihin na lang natin yung may-ari ng company. Ako, company driver ako. Itong truck na minamaneho ko, may nagmamay-ari. So kung ano yung ginagastos nung nagmamay-ari na yon, since ako yung nagda-drive, expenses ng may-ari yon. So yung driver, kung ang company driver hindi siya aware sa consumption ng truck niya, kasi siyempre company driver nga, di ba? Masakit yun sa company. So katulad ko, talagang aware ako lahat, kino-compute ko. Hindi man siya perfecto yung computation kasi hindi mo talaga masasabing perfecto, pero at least it gives you an idea. Kasi lahat naman ito based from estimation lang. Hindi siya 100% accurate, pero at least sabihin natin 90 to 95% is tama yung computation natin ito. Kasi siyempre varies din yung tracking sa mas malakas ka sa diesel kapag mabigat, mas malakas ka sa diesel kapag ang hangin is kasalubong mo, di ba, mabigat yun. Alright guys, thank you for watching. Sana nabigyan ko kayo ng slightly idea sa pagiging owner operator. Hopefully guys, continue supporting my video vlog para sa ating lahat. Thank you, ingat kayo lagi dyan. Peace up guys, bye bye for now. Lakai Trucker.